Ryan. May kalaban. Ang pinatay yung tayo. Hindi ba tayo gumalaw? Nag-update. Tapos nag-lock. Nag-update ulit. Yabang ah. Saan yun? Supporte. Amen. Ano rush? Ano rush? Pre, Ano yan? Ano yan? di yun bot. Nakita ko yun kanina. Wait na ako. Ano rush natin to? Wag ka mag-quit. Tol. Rush natin to, pre. Wait na ako, baby. 1, 2, 3, go. Kaya natin to. Yun, nakita ko na. Nakakotse, Top baby. 40. Uy, aray, aray, aray. Ingat, ingat. Bago sa bato. Pamaba. Bakit ka mamaba? Malis nga po. Patay. Ginagamit ko yung Pa-accept.